Hi guys, it's Lynn and welcome back to my channel. So as you can see from the title and from my face, tada! Ito yung gagawin nating makeup look guys. So kung gusto mo malaman how I achieve this look, then keep on watching. Paghaluin ko itong Max Factor tsaka yung aking Essence Insta Perfect. Kasi maputi ito siya guys eh. So paghaluin ko, para lang magamit na lang din siya. Kasi nga hindi ko siya nagagamit. Lagay ko lang siya dito. Feeling ko madami to. Maputi ito siya. Magkilay na agad tayo, besh. So, ang gamit ko ay from ano lang. Ang gamit ko ito pa rin yung aking lapis. From Essence. So, magkilay muna tayo. So, tapos na ako magkilay, guys. Magpa-powder na ako. At ang gamit ko ay Johnson's powder lang. Johnson's Baby Powder. Ito lang lagi ang ginagamit ko kung nanonood kayo matagal na sa aking mga videos. Malalaman nyo na Johnson's powder lang lagi ang gamit ko. Wala akong pambili ng ano. Charot. Hindi lang talaga ako. Mas gusto ko siyang gamitin, guys. Yung baby powder. Meron naman ako dito mga setting powder. Pero hindi ko ginagamit. Minsanan lang. So, mag-eyeshadow na ako. At ang gagamitin ko ay itong aking, guys. Ang aking Beauty Glaze, Gorgeous Me na palette. Eyeshadow palette. Ito yung itsura niya, guys. So, ganito yung itsura niya. Ganito. Diba ang ganda, no? So, ang gagamitin ko ay itong, yan. Para lang may base. Nabili ko to sa Amazon, guys. Tapos, kukunin ko to, guys. Ito. After nyan, maglalagay na ako ng eyeliner. Maglalagay lang ako ng glitter, guys. Ito yung ilalagay ko sa taas ng aking eyelid. Sa baba, guys, maglalagay din ako ng glitters. Ang tawag na to? Parang metallic ba yan or whatever. So, itong brown na to, guys, ito yung kukunin ko para sa ating contour. Pang nose line. So, meron ako ditong, guys, cream eyeshadow. Pero gagamitin ko siyang highlighter. Para-paraan, besh. Ganyan. And mag-false eyelashes na ako, guys. Ang gagamitin ko ay itong favorite ko na from, saan ko nga tabili? Sa may Daiso. So, maglalagay na tayo, guys, ng
So, maglalagay na tayo guys ng ating fake freckles. Ang gagamitin ko ay itong aking Careline na contour stick. Try ko tong itong lapis lang muna. Dut-dut na natin. Girl. I-blend natin. Para naman. Parang bilang naman yung freckles ko. Guys, may nakalimutan pala ako. Naglagay ako ng freckles. Ng fake freckles. Wala akong blush on. Edi wow. Dito ako kukuha guys ng aking pang blush on. Na lang yung medyo orangey. Dut-dut natin dito besh. Tapos ito, ihalo natin dito. Para orangey. Pwede naman pala besh. Oh, pinagagawa ko sa buhay. So, ayan na guys. Magli-lipstick na ako. At ang gamit kong lipstick ay ang aking favorite from ByLhyn. Ang Mirrored Mocha. Mirrored Mocha. Ayan. Then, kukunin ko tong red guys. Ang dilalagay ko sa gitna. Ayan na guys, tapos ko na yung makeup ko. Ayusin ko lang yung buhok ko guys and I'll be right back.